Magkano yung tiyak ka? What's up Tarlagueñas? My name is Alvin Buti sa OP Exploring Tarlac. For today's vlog guys, isa sa mga nire-request nilang vlog dito nga sa New Vibe Night Market sa may New Clark City. Ayan, kakatapos ko lang maglibot dito sa kanilang River Park. So na guys, yung kanilang night market, and later makakasama natin si Banyo Wise, isa sa mga vlogger nila dito sa Kapas Tarlac. So mga kino-cover niya rin yung mga ganito and mga legends sa Kapas. Kitang-kita niyo naman sa harapan natin na padami na yung mga tao dito sa New Vibe Night Market sa may New Clark City. No entrance fee guys yung pagpunta dito sa New Clark City. So ordinary days pwede kayong pumunta dito ng weekdays. Open sila ng 6 AM to 7 PM. And every weekend sa month, Friday, Saturday, Sunday, open tong New Vibe nila ng 4 PM to 11 PM guys. And nagkakaroon sila ng ano dito, live performances, and of course guys, maraming mga foods and drinks kayong makikita dito sa New Vibe. Late, so naimbitahan din tayo ni Condors Gourmet para tikman yung mga products nila, and marami naman kayong pagpipilian dito guys. Pero tayo guys, later titikman natin yung mga products ni Condors Gourmet. Sa lahat po na nagsaselebrate ng mga birthday sa inyo, ayan. Magkano yung tiyak ka? O madam, pwede pong papalit sa inyo ng Philippine money? So yun na Tarlagueñas, kasama na natin si Banyo Wise. Kanina nagpamigay siya ng mga tissue from Tissue PH and mga stickers. So mag-iwan din siya ng mga stickers niya dito sa Condors Gourmet. Shoutout mo! Yan po nga! Alright po nga! Ini sutang kaya BK Exploring Tarlac kini. So may mamiyata ang sticker kini. So karatang yata mo din nandin. So maglakwan ta mo kining Condors Gourmet panahin tayo ng bayong print para at least fresh na ang stickers tam kin. Para every time magpod tissue pala maglakwan ko mo rin. Para kaya rin tama mo syempre tamo iwasan sa dadyan. Always ready by tissue. Alright. Yan, alright. Yun, alright po nga. Huwag niyo kalimutan i-follow and syempre supportahan ang kanyang Facebook page, Banyo Wise. So isa siya sa local content creators dito sa Kapas Tarlac. Alright. So yan guys, so binigyan tayo ng pizza ni Touch Pizza. Kapag pumunta kayo dito, at tikman nyo rin yung pizza nila. Anong flavor niyan kuya? Combination po. Yun, combination. Ano po dyan? Ibigay lang po sa Ayan. budget dito pang kapampangan Ayun! lang. Kung gusto So, buksan natin. Okay, yan. Yan po yung mga branch namin sir. Yun, shoutout natin guys.
sa inyo. Mga branches ni Tots Pizza sa Santo Domingo 2nd. Ito yung main branch, no? Main branch sir sa may Cristo Rey sir. Ah, okay, kala ko yung sa Santo Domingo. So main branch nila sa Cristo Rey in front of Shrine, Balibago in front of Barangay Hall. Commercial Central, meron din pala. Clark Shoot. Ayan, Commercial Central, Clark. Actually, papasyalan din natin si Commercial Central. Ayan, pupuntahan natin si Tots Pizza doon. Kaya shoutout po sa lahat ng branches ni Tots Pizza. Thank you sir, thank you, thank you. Yes sir. Ano pangalan sir? Romel sir, Romel. Romel, yan. Thank you, sir. Pasabi na lang, thank you. Okay. Thank you po ulit kay Tots Pizza. May dumating na naman tayong foods from HOB Grill. Yung mga sinaserve nyo, sir, chicken. Butterfly chicken, butterfly squid, buffalo wings, butter garlic wings, beefy nachos, saka fries and burger na kami gumagawa ng Ayun, so may mga finger foods tayo tsaka mga yan, mga chicken nila. Thank you, sir. Thank you. Yan. May pesto kayo, sir. At kung pesto? Pesto. meron. Nor. Tapas saka bambay. No, pesto kang kapas. Sige, sa sari. Bilyasan na magkilob. Ito ang kembamban. Pag-asa. Kilob yan naman. Yun, pasyalan nyo guys yung mga pesto ni HOB Grill sa may Bilyasan Rosario and sa may Pag-asa, Bamban, Tarlac. Thank you, thank you. Binigyan tayo ng cheesy fries. And yung isa, check Kasi natin. okay, nakakanta ko na sila. Sige. Yun, nachos. Tayo. Hali kayo.